Magandang gabi, si Rapi Tulfo. Ako po si Gilbert Castivillo. Naghingi sa iyo ng tulong Financial. financial para makauwi ako. Kasi nandito lang ako sa lansangan at tutulog. Nanghingi ako dito ng pangkain sa akin at saka may isang tao naman na nagmalasakit sa akin na nagbibigay rin sa akin ng pagkain. Saan lugar niyo? Ako po yung po ako si Rapi Tulfo, taga Mindanao po ako. Yung asawa mo nasaan po? Yung asawa ko na nasa lang sa Quezon City. Kasi yung mga anak andun magkasama sila. Ilang taon na po yung mga anak ko, kuya? Yung anak namin ngayong bunso, mga 16 years old. Tapos yung iba, Yung iba sila nagtrabaho din sa palengke na naglalako ng mga plastic, mga supot. pero bakit po kayo kuya, bakit po kayo pinabayaan nila? Bayaanan nila ko si Rapi Tulfo kasi sa unang panahon 15 taon na akong nagtrabaho para sa kanila. Ngayon iniwan na nila ako, wala na akong silbi kasi sana ako may tutulong sa kanila. Ilang taon na po kayong na-stroke, kuya? Nung na-stroke po ako si Rapi Tulfo sa 2017 October 27 2017. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Hindi pa rin ako nag-recover. Pero, ako dito sa lansangan, hihingi ako ng pera para pabili ko ng gamot sa maintenance ko. Tapos kuya, sige pa, ano pang gusto mong mangyari na gusto mong kahit makauwi ka sa inyo ba na kapag matulungan ko yung kani si Rapi Tulfo, dapat kailangan makauwi ka sa inyo, di ba? Kasi yung paa niya si Rapi, magandang gabi po, ako po yung tumulong sa kanya, nagbibigay ng pagkain sa araw-araw at dito po siya. Isa po siyang disabled, yung stroke po siya. Dito lang siya nakatambay po sa may Martinez, sa may Additional Hills, Mandaluyong City. Nakita ko po siya dito, sir, nagpapalimos. Tapos naawa po sa kanya, kaya ko po siya tinulungan, nabigyan ng pagkain. Kasi po nandito lang po ako nakatira sa Additional barangay ng Additional Hills. May bahay po sana ako, sir, kaya lang may hagdan po kasi mataas, kaya hindi ko po siya pwedeng madala sa bahay. Tapos sa gabi po kasi ako lang natutulog doon na meron ako isang kasama, hindi ko po siya pwedeng madala doon kasi hindi ko po siya mabuhat. May sakit din po ako sa baywang, osteoporosis. Hindi ko po siya matutulungan para madala doon sa bahay para patulungin. Kaya yung ginagawa ko po sa Rapi Tulfo, binibigyan ko na lang siya ng pagkain sa umaga at sa gabi. Ganito, pag uwi ko galing po sa trabaho, binibigyan ko po siya ng pagkain. Tapos sa umaga, pag papunta na po sa duty, nagbibigay din po ako sa kanya ng pagkain. Sinaawa po talaga ako sa kanya, sir. Wala po siyang iniwan daw po siya ng kanyang asawa, tapos yung kanyang mga anak hindi na po siya iniisip. Tapos may kapatid daw po siya dito sa Mandaluyong, hinahayaan po siya. Hindi po siya hinahanap kung nasaan na siya. Dapat kasi sa ganitong edad si Rapi Tulfo, dapat inalagaan po siya ng kanyang pamilya, hindi po yung nandito lang po siya sa lansangan nagpapalimos.
nag-aawa po talaga ako sa kanya, si Rafi, sana matulungan niyo po siya. Ang ako nga po pala si Vera, isa po sa taga-Bohol po ako, sir. 49 years old po. Wala po akong ibang intention po sa kanya, kundi yung matulungan po, sir. Sana po makita niyo po, matulungan niyo po siya. Magkikita niyo po siya dito sa may Martinez Street, Hills, Mandaluyong City. Ina-advise ko po siya na papuntahin dyan sa opisina niyo sa may Reliance po. Kaya lang, wala po kasi siyang kasama. Kaya hindi po siya pwede mag-isa siguro or matakot siguro siya pupunta dyan. Ako naman po, hindi po ako pwedeng mag-absent kasi sa trabaho ko po kasi isa po akong caregiver yung trabaho ko, tapos wala po akong career po para magbantay dun sa alaga ko. At saka pag pupunta naman po ako dyan, halimbawa wala po akong vaccine card kasi wala po akong vaccine, hindi pa po ako nakapag-vaccine po. Kaya ganito na lang, sinabihan ko na lang si kuya na gumawa ng video para ng tulong, baka sakali po makita niyo po siya sa ganitong sitwasyon niya. Nakakaawa po talaga siya. Dito lang po siya nagtulog po dito sa may banda. Sa inuupuan niya po hanggang hanggang kinabukasan. Tapos nung malakas po yung ulan, dito lang po siya, walang kumot. Kaya dapat, gusto ko po sana mangyari, matulungan siya, karoon ng bahay na matulugan. Kaya yung pwede siyang may kasama siya kasi po talaga doon sa bahay, pero wala po talaga siyang kasama po doon siya matulog. Tapos sa araw, hindi po naman po siya pwedeng maiwan na po doon kasi po wala pong tao yung bahay. Tapos mataas po, unahan pa ng konti, may hagdanan po bababa, tapos palakad. Mahirapan po siya. Mahirap po siya maglakad. Stroke po. Yun na lang po, sir. Sana po matulungan niyo po siya. Makita niyo po siya. Makita niyo po si kuya. At mapansin niyo po yung panawagan po niya na matulungan po siya. Yan lang po. Maraming salamat po, sir. Sinatulong po. At God bless po sa inyo. Ikaw. Yan lang. Okay, walang ano man po kuya. Basta itry ko lang po pag-send doon itong video ko at saka ipapa-share ko na lang para matag sila Sir Rafi o Sir Erwin po para matulungan ka kuya. Huwag kang mag-alala, gagawin ko ang lahat. Punta yan sila dito? Ha? O, pag halimbawa tatawagan nila ako kasi bigay ko yung cellphone number, pwede kitang mapuntahan dito ka lang naman, di ba? Pagka-video ako. Opo, doon. Doon ako sa may kainan na kamunta. Opo. Tapos yung number ko din pala, sir, 0906-116-1557. Yung isa po, hindi po ko nakamemorize, pero ibibigay ko po mamaya doon sa sa Rafi, sa screen ang messenger ko ninyo sa face. Maraming salamat po, sir. God bless you.